Kaya ganun. Maaga ako ngayon, pero ako lang isa mamaya. Kung pwede ang sana mag-akyat tayo doon eh. Kaso lang, pag elevator kasi ako nawawala ako signal. Kasi mas maganda doon kasi makikita niya talaga yung buong ano, area ng Chicago. Pag nandoon ako sa taas. Kaso lang nawawala signal. Maliban na lang kung mag-live ako ulit. Kasi nasa pinakataas ako dapat. Nandoon ako sa pinakataas dito. Kaya makikita nyo ng buong harap at saka yung buong Chicago. Oh, daghan sa po ako suot di kasi malamig nga. Pero ngayon hindi pa ako nag long sleeve kasi nag long sleeve ng sweater kasi hindi naman masyadong malamig. Kaya isang jacket tsaka yung isang vest at saka yung pantalon ko isa lang, hindi doble. At saka hindi ako nag boots kasi hindi siya masyadong malamig. Malamig pero hindi masyado. Kumbaga, sabi ko sa inyo, pag once na mag-enter ka sa lamig, everyday yan, everyday, iba-iba ang temperature, nag-a-adjust. Nung pagpasok pa lang ng lamig, parang ganitong temperature, 40 kanina 33. Sabi ko, mainit. Pero kung pagpasok ng winter o yung ganyang temperature, ang ano yun, ang lamig-lamig. Oo, parang pakiramdam mo ang lamig-lamig. Pero dahil naka-below tayo ng 30, nung nakaraang week, ay nag-ano tayo, 8 degrees lang, 8. Tapos nag-snow pa, grabe. Ngayon, umakyat siya ang temperature, kaya pakaramdam namin mainit. Hintaya lang. Kaya sabi ko sa inyo, pagka masasanay kayo. Ang pinakaayaw ko lang dito pag super lamig tapos madulas ang daan. Yan ang pinakaayaw ko. Kasi hindi mo malaman kung saan ka aapak dahil sa sobrang slippery o madulas. Kaya yun ang ano doon. Pero pagka sa temperature ng body natin, nag-a-adjust. Malay-mahala kayo sa akin. Nag-a-adjust. Parang ganun talaga. Kaya maniwala ako yung iba pag umuwi sa Pinas tapos magkasakit. Kasi iba ang climate dyan at saka climate dito. Kahit nag-summer dito tapos dyan sa atin palaging init. Tapos magkakasakit. Kasi nga yung body natin parang ano ba na shock sa temperature. Kaya ganun. Kaya nag-a-adjust yung ating katawan. Tingnan mo nga yung mga tao dun sa lugar ng mga Alaska or sa mga lugar na talagang temperature grabe na all year long malamig. Bakit nabubuhay sila doon? 'Di ba? Kasi nag-a-adjust yung katawan mo, nasasanay. Ang ano lang doon, minsan kahit anong lamig, iinom ka pa rin ng tubig, marami, kasi nagda-dry na ano ka rin ng tawag dito. Ganon. Yan, makwento ko lang para hindi kayo ayusin ko lang yung sapatos ko kasi sinuksok ko lang kanina.